Hey, what's up guys? It's Showboy Kalkalikot TV here. Welcome sa aking YouTube channel. Tara samahan nyo akong alamin kung paano gumagana ang SPDT relay na ito, at kung paano mag-wiring ng loud horn gamit ang relay na ito, ang SPDT relay o mas kilala sa tawag na horn relay. Merong dalawang klase ng SPDT relay. Yan ang 4-pin at 5-pin. Pero pareho lang sila ng function. Bago ko po simulan ang video na ito, at kung gusto mo ng mga ganitong content, ay inaanyayahan kita na pindutin ang subscribe button, at i-hit ang notification bell para laging kang updated sa mga bagong ilalabas kong mga video. Huwag nyo rin po kalimutan mag-like at mag-comment. Paano nga ba mag-wiring ng SPDT relay na ito? O single pole, single throw relay. Ang gamit nating relay ay 5-pin. Ang mga number ng pin nito ay number 86, number 87, number 85, at number 30. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-wiring ng loud horn gamit itong relay. Kung nakikita nyo sa ating video, merong battery, horn switch, horn, at ang relay. Yung number 86, e-connect nyo sa wire ng horn switch ng inyong motor. Yung number 85 naman ay para sa ground. At sa wire naman ng horn, pagsamahin ang dalawang negative at e-connect sa ground. At ang magkabilang positive connection naman ng horn ay i-connect sa number 87 ng relay. Ang number 30 naman ay i-connect sa positive ng battery. At ayun na nga, subukan natin kung malakas ang businang ito. Grabe, napakalakas nga. Kung kayo po, ay may mga katanungan, e-comment nyo lang po sa ating comment section. At aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. Maraming salamat po sa inyong panonood, hanggang sa muli. Paalam!